Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 102. Dinggin mo ang dalangin ko, O Panginoon, at dumating nawa ang daing ko sa iyo. Huwag mong ikubli ang mukha mo sa akin, sa kaarawan ng aking kahirapan. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin. Sa araw na ako'y tumawag, ay sagutin mo akong madali, sapagkat ang mga kaarawan ko'y nangapapawi na parang usok, at ang mga buto ko'y nangasusunog na parang panggatong. Ang puso ko'y nasaktan na parang damo, at natuyo, sapagkat nalimutan kong kanin ng aking tinapay. Dahil sa tinig ng aking daing, ang mga buto ko'y nagsisidikit sa aking laman. Ako'y parang pelikano sa ilang, ako'y naging parang kwago sa kaparangan. Ako'y umaabang at ako'y naging parang maya na nag-iisa sa bubungan. Dinudusta ako ng aking mga kaaway buong araw. Silang nangauulol laban sa akin ay nagsisisumpa sa akin, sapagkat kinain ko ang mga abo na parang tinapay, at hinaluan ko ang aking inumin ng iyak. Dahil sa iyong galit at iyong puot, sapagkat ako'y iyong itinaas at inihagis, ang aking mga kaarawan ay parang lilim na kumikiling, at ako'y natuyo na parang damo. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay mamamalagi magpakailanman, at ang alaala sa iyo ay sa lahat ng salit-saling lahi. Ikaw ay babangon at maaawa sa Sion, sapagkat kapanahunan ng pagkaawa sa Kanya. Oo, ang takdang panahon ay dumating, sapagkat naliligaya ang iyong mga lingkod sa Kanyang mga bato, at nangihinayang sa Kanyang alabok. Sa gayoy katatakutan ng mga bansa ang pangalan ng Panginoon, at ng lahat ng hari sa lupa ang iyong kaluwalhatian, sapagkat itinayo ng Panginoon ng Sion, siya'y napakita sa Kanyang kaluwalhatian. Kaniyang dininig ang dalangin ng tapon, at hindi hinamak ang kanilang dalangin. Ito'y isusulat na ukol sa lahing susunod, at ang bayang lalalangin ay pupuri sa Panginoon, sapagkat siya'y tumungo mula sa kaitaasan ng Kanyang santuaryo. Tumingin ang Panginoon sa lupa mula sa langit, upang dinggin ang buntong hininga ng bilanggo, upang kalagan yaong naitakdang patayin, upang maipahayag ng mga tao ang pangalan ng Panginoon sa Sion, at ang Kanyang kapurihan sa Jerusalem. Nang ang mga bayan ay mapisan, at ang mga kaharian, upang maglingkod sa Panginoon. Kanyang pinahina ang aking kalakasan sa daan. Kanyang pinaikli ang mga kaarawan ko. Aking sinabi, O Diyos ko, huwag mo akong kunin sa kalagitnaan ng aking mga kaarawan. Ang mga taon mo'y lampas sa mga salit-saling lahi. Nang una ay inilagay mo ang patibayan ng lupa, at ang mga langit ay gawa ng iyong mga kamay. Sila'y uuwi sa wala, ngunit ikaw ay mananatili. Oo, silang lahat ay maluluma na parang bihisan, parang isang kasuotan na iyong mga papalitan, at sila'y mga mapapalitan. Ngunit ikaw rin, at ang mga taon mo'y hindi magkakawakas. Ang mga anak ng iyong mga lingkod ay mamamalagi, at ang kanilang binhi ay matatatag sa harap mo. Mga Awit, Kapitulo 103. Purihin mo ang Panginoon, O kaluluwa ko, at lahat ng nasa loob ko ay magsisipuri sa Kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon, O kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Ang Panginoon ay nagsasagawa ng mga matuwid na gawa, at ng mga kahatulan na ukol sa lahat ng naaapi. Kanyang ipinapabatid ang kanyang mga daan kay Moises, ang kanyang mga gawa sa mga anak ni Israel. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Hindi siya makikipag-alit na palagi, ni kanya mang tataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Siya'y hindi gumawa sa atin ng ayon sa ating mga kasalanan, ni gumantiman sa atin ng ayon sa ating mga kasamaan. Sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandahang loob sa kanila na natatakot sa Kanya. Kung gaano ang layo ng silanganan sa kalunuran, gayon inilayo niya ang mga pagsalangsang natin sa atin. Kung paanong ang Ama ay naaawa sa Kanyang mga anak, gayon naaawa ang Panginoon sa kanilang natatakot sa Kanya. Sapagkat nalalaman niya ang ating anyo,
kanyang inaalala na tayo'y alabok. Tungkol sa tao, ang kanyang mga kaarawan ay parang damo. Kung paanong namumukadkad ang bulaklak sa parang ay gayon siya. Sapagkat dinadaanan ng hangin at napaparam, at ang dako niyaon ay hindi na malalaman. Ngunit ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan sa natatakot sa Kanya, at ang Kanyang katuwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak. Sa gayong nag-iingat ng Kanyang tipan at sa nagsisialala ng Kanyang mga utos upang gawin, itinatag ng Panginoon ang Kanyang luklukan sa mga langit, at ang Kanyang kaharian ay nagpupuno sa lahat. Purihin ninyo ang Panginoon, ninyong mga anghel niya, ninyong makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng Kanyang salita, na nakikinig sa tinig ng Kanyang salita. Purihin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat na hukbo niya, ninyong mga ministro niya, na nagsisigawan ng Kanyang kasayahan. Purihin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat ng mga gawa niya, sa lahat ng dako na Kanyang sakop. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Mga Awit, Kapitulo 104. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. O Panginoon kong Diyos, Ikaw ay totoong dakila. Ikaw ay nabibihisan ng karangalan at kamahalan, na siyang nagbabalot sa iyo ng liwanag na parang bihisan, na siyang naguunat ng mga langit na parang tabing, na siyang naglalagay ng mga tahilan ng kanyang mga silid sa tubig, na siyang gumagawa sa mga alapaap na kanyang karo, na siyang lumalakad sa mga pakpak ng hangin, na siyang gumagawa sa mga hangin ng mga sugo niya. Ang kanyang mga tagapangasiwa ay alab ng apoy, na siyang naglalagay ng mga patibayan ng lupa upang huwag makilos magpakailanman. Iyong tinakpan ng kalaliman na tila isang bihisan. Ang tubig ay tumatayo sa itaas ng mga bundok. Sa iyong pagsaway sila'y nagsitakas. Sa hugong ng iyong kulog ay nagmamadaling nagsialis sila. Sila'y nagsiahon sa mga bundok. Sila'y nagsilusong sa mga libis. Sa dako mong itinatag ukol sa kanila. Ikaw ay naglagay ng hangganan upang sila'y huwag makaraan, upang sila'y huwag magsibalik na tumakip sa lupa. Siya'y nagsugo ng mga bukal sa mga libis, nagsisiago sa gitna ng mga bundok. Sila'y nagpapainom sa bawat hayop na parang nagpapatid uhaw ang mga mailap na asno. Sa tabi nila ay nagkaroon ng kanilang tahanan ng mga ibon sa himpapawid. Sila'y nagsisiawit sa mga sanga. Kanyang dinidilig ang mga bundok mula sa kanyang mga silid. Ang lupa'y busog sa bunga ng iyong mga gawa. Kanyang pinatutubo ang damo para sa mga hayop, at ang gugulayin sa paglilingkod sa tao upang siya'y maglabas ng pagkain sa lupa. At ng alak na nagpapasaya sa puso ng tao, at ng langis upang pasilangin ang kanyang mukha, at ng tinapay na nagpapalakas ng puso ng tao. Ang mga punong kahoy ng Panginoon ay busog, ang mga sedro sa Libano na kanyang itinanim, na pinamumugaran ng mga ibon. Tungkol sa tagak, ang mga puno ng abeto ay kanyang bahay. Ang mga mataas na bundok ay para sa mga mailap na kambing. Ang mga malalaking bato ay kanlungan ng mga koneho. Kanyang itinakda ang buwan sa mga panahon. Nalalaman ng araw ang kanyang paglubog. Iyong ginagawa ang kadiliman at nagiging gabi, na iginagalaw ng lahat ng hayop sa gubat. Umuungal ang mga batang leon sa pagsunod sa mahuhuli nila, at hinahanap sa Diyos ang kanilang pagkain. Ang araw ay sumisikat, sila'y nagsisialis, at nangahihiga sa kanilang mga yungib. Lumalabas ang tao sa kanyang gawain, at sa kanyang gawa hanggang sa kinahapunan. O Panginoon, pagkasari-sari ang iyong mga gawa. Sa karunungan ay ginawa mo silang lahat. Ang lupa ay puno ng iyong kayamanan. Nandoon ang dagat na malaki at maluwang, na ginagalawan ng di mabilang na mga bagay, ng mga munti at ng mga malaking hayop din naman. Doon nagsisiyao ng mga sasakyan. Nandoon ang buwaya na iyong nilikha upang maglibang doon. Lahat ng ito ay nangaghihintay sa iyo, upang iyong mabigyan sila ng kanilang pagkain sa ukol na kapanahunan. Ang iyong ibinibigay sa kanila ay pinipisa nila. Iyong ibinubukas ang iyong kamay. Sila'y nangabubusog ng kabutihan. Iyong ikinukubli ang iyong mukha. Sila'y nababagabag. Iyong inaalis ang kanilang hininga. Sila'y namamatay at nagsisibalik sa kanilang pagkaalabok. Iyong sinusugo ang iyong espiritu. Sila'y nangalala lang, at iyong binabago ang balat ng lupa. Manatili nawa ang kaluwalhatian ng Panginoon kailanman. Magalak nawa ang Panginoon sa kanyang mga gawa.
na siyang tumitingin sa lupa at nayayanig, kanyang hinihipo ang mga bundok at nagsisiusok. Aawit ako sa Panginoon habang ako'y nabubuhay. Ako'y aawit ng pagpuri sa aking Diyos, samantalang mayroon akong kabuhayan. Matamisin nawa niyang aking pagbubulay, ako'y magagalak sa Panginoon. Malipol nawa ang mga makasalanan sa lupa, at mawala nawa ang masama. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, purihin ninyo ang Panginoon.